Abangan mga lods. Ganyan mga lods, no? Ano lods? Mga kunting kuto ng aso lods. Unang kagat lods. Napadalo siya. My life mga lods. It's my life. Lazy. It's my life. So what's up mga lods, no? Papunta kami sa ilog mga lods. Mag food trip kami ng Palakang Kalsada. Palakang Kalsada mga lods. Kasama namin ay si Bus Lygil. Shout out mga lods, shout out sa mga naminaw ko lods. Tagalog day taron. Shout out sa lahat ng nakikinig mga lodi. Ang dalawang kasama namin ay Dalawang tubisan. Toplets. Time check pa mga lods, no? 11:36 na mga lods. Bago tayo mga pista mga lods, no? Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at click the notification bell. Ding ding! Abangan mga lods. Ito ang kukunin natin sa ilog na ito, mga lods. American frog. Kita niyo mga lods? American frog. Frog. Kukak. Yan ang mga lods. Mga lods. Ito na ang huli namin. Pero Mga lods. ito na ang huli namin, bro. Hindi pa ni Mao. Kuwangan pa nila mga lods. Dagdagan pa namin ito mga lods. Yan mga lods. Yan mga lods. Yan lahat mga lods. Ang dami. Yan lahat. Pero kulang pa mga lods. Mga lods. Abangan mga lods. Ganyan mga lods, no? Huwag mong iwaggan mga lods. Ganyan mga lods. Tanggalin natin yung jacket mga lods. Jacket mga lods. Yung Yung device niya mga lods. device. Yung overall yung mga lods. Siguro all na Katsot. Katsot yung mga katsot. Yan yung lodi, oh. Yan mga lods. Tapon ito mga lods. Hindi na Tapon. ito malagos. Oy, tapon. Gawin sisigil lods. Gawing humba. Tanggalin natin yung bituka niya mga lods. Yan, ito itlog niya mga lods. Kakainin yung mga lods. Yan yan lods. Yan. Naka-handpulse. Ganyan sa naka-handpulse. Ganyan lang. Isi-isi lang yan. Yung ugat niya, tinanggal natin yung handpulse. Dahil Meron siya ay nakakasama sa atin. nakasama yun sa sugan. Nakakagana yung mga lods. Yes mo. Hanggaw ka lods. Hanggaw. Kapoy, kuluha na mo kuluha. Time lapse mga lods. Time lapse. So ayan mga lodi. Malapit na matapos mga lodi. No? Sa ito mga lods. Saan lang yan mga lodi. Ito, kita mo mga lodi. Ito yung lods, ito yung finished product lods. Ito mga lods. Cuts and cook tayo ngayon mga lodi. Pwede na ito i-export mga lods. Oh. Kasi ang exotic nito mga lods. Ang mahal-mahal nito mga lods. Oo nga lods. Pag gusto nyo kumain ito mga lods, muntak lang kayo sa amin mga lods. Tawag lang kayo sa 911 lang kayo lods. Oh. Sa amin Gcash. Marami kasi gustong kumain ito mga lods, kaya bibinyagan na namin sila mga lods sa susunod na video mga lodi. Ayan na mga lods. Gusto nang kumain ito mga lods. Wala mga lods. Hindi naman ito nakakamatay mga lods eh. Kung nakakamatay ito lods, wala na sana kami ngayon sa mundong ibabaw mga lodi. Ito ang nakaganda sa ating katawan mga lods. Sige mga lods, uwi muna kami mga lodi. Bye guys. So ito na mga lodi, bali pinakuluan ko ito mga lodi no ng 10 minutes mga lodi. Para malambot siya mga lodi, kagaya nito mga lodi. Ganyan mga lodi no. Lagyan natin ng lemonsito mga lods.
to. Dalawang limonsito lang nilagay ko dyan mga lodi, no? Ha? Tapos kunin natin itong mga buto-buto kasi mapait kasi ito eh. Ang tambay skin na. Hindi ko ito kasama sa pagluto. Mapapait ito. Tapos yan, suka. Lagyan natin ng suka. Kunting suka lang kasi maasim na suka kasi ito eh. Yan, buhos natin. Massage natin para manuot yung lasa. Saka lagyan natin ng tuyo. Nasa inyo na lang mga lods kung gusto nyo ng maalat-alat, no? Sa akin kasi gusto kong maalat kasi marami kaming kain kasi. Massage natin ulit. Tapos punta na tayo sa munti naming lutuan para lutuin na ito. Busin mo lods. Para masarap siya. Yan mga lods. Mga guys. Mga hunters, painitin muna natin to mga hunters na. Lagay natin yung luya mga lode, no? Ahos Bombay. Ahos ba di? Alahos na mga balade, no? Pwede may dungan duha ba di? Ay apil plato. Baasad mo kung dag kuskus dira eh. Kuskus galungan pa. Mga ship body. Di na ano Nila yung mga tigluto natin mga lods sa pinakamagaling magluto dito sa barangay namin. Nandyan sa agad mga lodi. yung ano natin, ang tagal, napapagod na Di yun. unahan ko na rin sabaw. Ano ba? Ano ba ng ahos sense oh? Di ara natin pusan sili rin sabaw. Di ka na, very good. Pusan na. Lagay na natin yung mga sarsa lods. Sarsa okay mga lodi. Yan. May halong sili. Yung halong, ano lods. Mga kunting kuto ng aso lods. Tapos, ano yun mo lods. Yan lods. 30 minutes, 10 minutes or 5 minutes or 3 minutes lods. Haunin natin lods. Haunin na niya lods, no? Hindi ako na boy. Tapos na tayo magluto, papunta na tayo sa kakainan ng kainin. Papunta natin sa exciting moment mga lodi. Lodi. Sarap ito Lodi. Sobrang anghang ito Lodi kasi ang dami ng ano. Sili is brother o sili smaller. Yeah. Silis kulikot. So yan mga lods. Kita nyo Lod, ang sarap. Kain na mga lodi. Okay, bye! Let's go. Unang kagat lods. Napadalo siya. Good mga lodi. Good, yeah. Good. Hambag na sila mga lods. Good mo. Kasarap mga lods. Bahay na da. Parang seafoods lang, napakaalap. Hindi nga kayo mga bata mga lods, manamikaon mga lods. Okay na yung mga higala. Suglan doon sa baki. Mapasad. Ikaw sa kumakain. Dali, dira. So tapos na kaming kumain mga lods, no? Salamat sa pagsubaybay nitong video nitong mga lods. At bago ito matapos sa video mga lods, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at click the notification bell para updated kayo sa mga panibagong videos ng mga lods, no? Shout out sa cooker guys. Shout out na cooker na mula, no? Mga bago, no? Ada ni, ato ni. Taga uling na ni siya guys. Kami kumba mga guys. Oh, paka kayo gusto. Ha. Good. So, more to mga lods. My life mga lods. It's my life. It's my life.